Hello, ako nga pala si Versi at guys ngayon, para magkakaroon tayo ng panibagong, hindi naman para kasi magkakaroon talaga tayo ng panibagong video, pero ang video natin ngayon is para kay Miya. Hindi tayo masyadong mag-tutorial dito kay Miya dahil hindi naman siya meta hero, no? Pero meron siyang feature, no? Meron siyang feature guys na ang mga RG na hindi nyo alam, okay? Na hindi alam ng mga naglalaro ng Mobile Legends, no? Hindi rin siya nakalagay dito sa skill set niya. O hindi siya nakalagay, no? So, unlock natin to. Habang ina-unlock natin, huwag niyo mong kalimutang mag-subscribe and syempre, i-click yung notification bell para ma-notify kayo kapag gumagawa tayo ng panibagong video. And don't forget to... Okay? So, ito yung first skill niya. First skill niya, multiple targets, no? Multiple targets. And then, yung... wait, Miya removes all her debuffs. Meanwhile, ito naman... pang conceal, no? May yung ulti niya conceal. Pero ito yung pinaka point ng ating video, yung kanyang second skill. So makikita yung second skill niya, may mga nalalaglag na and may slow effect yan, no? May slow effect yan second skill niya. Try natin dito sa tao. Nakikita ba tayo niya ni Zilong? Naramdaman tayo itong bot na to, no? Kaya nyo, ayan, no, may slow effect. May slow effect. Kung makikita yung may slow effect. Pero ang hindi nyo alam, mga ka-RG, ang hindi nyo alam, hindi lang slow effect ang meron yan. Kapag umapa ka dyan, mas madadagdagan yung movement speed mo. Mas bibilis ka. Proven and tested yan mga ka-RG. So, titignan natin ang movements. Ang attack speed ni Miya ngayon is 1.62. O no, 1.30. Okay, 1.30. Then yung movement niya is 240. So, papawalan titira tayo. Okay, so kung makikita tayo, 1.50 na yung attack speed niya. Okay, so yung movement speed hindi pala na-affect. Oo na, 1.62. Naging 1.62 po nga yun. So, tumataas yung movement speed, nagre-retain. Pero yung attack speed, no, habang nasa loob ka is bumibilis as time passes by, no? So, isa yung magandang feature na hindi alam ng marami sa ating mga ka-RG. So, ayun mga RG, sana nagustuhan yung video natin. And, huwag niyo kalimutan mag-subscribe sa ating YouTube channel. And, ayun, sana nagustuhan yung video. Hanggang sa muli, ako si Versi. Like, comment, subscribe. Booyah!